Hi guys! It's Juvie, your millennial mom. So for today's video, may nagtanong, Nox, kala mo talaga. Hi sis Kishang. I don't know if tama yung pag-pronounce ko sa pangalan niya. Ang sabi niya, may tutorial po ba kayo how to resize and how to print? Syempre wala. Huy, pero dahil it made my day yesterday, gumawa ako agad-agad. Sa Canva ko nga pala ginagawa lahat ng designs ko. So pag login mo sa Canva, click Create Design and scroll ka a little bit dun sa baba, nakikita mo yung custom size. Ang normal size is 8.5 by 5.5 cm or actually pwede rin siyang 8.6 by 5.5 cm in portrait or landscape. And then sa tutorial na to, makikita nyo na gumamit ako ng frame pero optional lang yun. Kasi yung layout na to is galing mismo sa client. Mas madali kasi siyang i-resize kung nag-custom size ako tapos gumamit ako ng frame tapos drag lang. Pero kung kayo ang gagawa ng layout at design nyo, okay lang, go push. And then, sinave ko lang siya as PNG. After nun, bumalik ako sa homepage ng Canva and create a design and document A4 naman. And then, after nun, pupunta ka sa side na to, kiklik mo yung upload and then i-upload mo yung design mo. And then, once uploaded na, lalabas siya dito sa uploaded files mo. Tapos, click mo lang yung design mo para mapunta siya dito sa loob ng document. And take note of that size in width and height na lumalabas dyan. That is in mm or millimeter. Para makuha mo yung size in cm is move mo lang ng 1 decimal point yung number or divide by 10. Uy, mat yun. Tapos yun, ikaw na bahala mag-move around, drag, copy, duplicate para masulit mo yung A4 sheet. Tapos pwede mo rin siya i-zoom in para mas makita mo yung distance ng mga design mo with each other, ganon. Pero normally, max na talaga yung 10 pieces na ref magnet sa isang A4 sheet ng sticker photo paper. And then pag okay ka na, optional lang naman, pwede mong i-select all and then group mo siya para hindi na siya gumalaw. And then tsaka mo siya i-download. Make sure lang pala na pag nag-download ka, yung file type mo is PDF print. It is recommended for files and documents na kailangang i-print. May pop-up box na lalabas, just click Start Download and Open Folder. And then, lalabas na yung PDF file mo. And then, to print, just click Ctrl-P and lalabas tong pop-up box. Piliin mo yung printer na gagamitin mo. Sa akin ay Epson L3210. Click Properties for Settings and sa settings ko naman, ang pinipili ko for document size is A4. For orientation, it's Portrait. Sa paper type, it's Epson Premium Glossy, and sa quality, it's high. And then, click OK. And then, check ko rin yung page setup just to make sure yung size ng paper ay pareha lang na A4. And then, click OK. And doon naman, sa custom scale, hindi ko na to ginagalaw. 100% lang talaga siya. Basta, mga photo paper or photo sticker yung ginagawa ko. And then, pag okay ka na sa settings mo, just click Print. For sticker paper, ginagamit ko ay Quaff A4 90 GSM. Lalagay ko ang mga link kung saan ko nabili yung mga gamit ko. Just make sure to check it out. So, yun lang for today's video. Sana nakatulong sa'yo, Kisha. Kung meron pa kayong mga request na gusto nyong gawan ko ng video tutorial, just comment it down below. Yun lang. Huwag kalimutan mag-like, share, follow. Bye!